Hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon, papasok na po ako sa aking trabaho. So, mag-a-upload po ako ng mga dati pang ginawa kong mga video. Ang video pong ito ay kung paano yung tamang pag-align, yung tamang proseso po. So, sundan nyo lamang po, tsak, matututo po kayo kaagad. Sigurado po ako, sundan nyo lang po, tsagain nyo lang po panoorin hanggang sa huli. Ngayon, ito na po. Ituturo ko na po sa inyo yung pag-a-align. Ayan po. Badge 125 po. So ngayon, babaklasin ko po itong nasa loob para po mas madali ninyong masundan kung paano po yung tamang proseso sa pag-a-align. So, ayan. So ito na po, nabaklas ko na po yung nasa loob nito. So ngayon, tuturo ko na po sa inyo yung tamang proseso kung paano i-align ito. Ngayon ito, maluwag pa po yan. Ayan o, kumigiwang-giwang pa. So ngayon, ito po yung gagawin ninyo. Adjust, lalapit nyo lang po siya ng konti. Sabay ikot ninyo. Ayan po, mapapansin po ninyo, hindi pa po pantay. Ito po, pansinin nyo po, yan, dumidikit po siya. Sumasayad po siya. Kung saan po siya sasayad, ayan, layo, malayo, di ba? Ngayon, pag sumayad po siya, ayan, dumikit po siya. Ang hihigpitan nyo po, yung sa kabilang side, ito po. Ito po. Kasi para hilahin po ng spoke yung rim, palabas, pa ganun. Hihilahin po niya yan. Higpitan nyo po to, isa, dalawa, tatlo lang po muna. Huwag nyo munang bibiglain para po hindi po kayo mahirapan sa susunod na ano ninyo na gagawin. Ayan na po, nahigpitan ko na po yung tatlo. So ngayon, ikot na naman uli. Ayun, sumayad na naman. So ngayon, pag sasayad po siya, higpit lang po kayo dito sa kabila, kabilang side po. Ayun. Yung bandang, doon po banda sa kabilang side ang hihigpitan ninyo, ha. Tatlo na naman uli. So huwag niyong bibiglain hanggang sa matapos po ito. Tapos siguraduhin po ninyong mahigpit po ito. Yung pagkakahigpit nyo dito. Yan, mahigpit po dapat yung nasa ano. Dapat lapat na lapat po sila. So huwag naman po sobra para hindi lang po gigiwang-giwang ito. Kasi pag gumiwang-giwang ito, wala rin po, hindi po ninyo ma-align ng maayos. Tapos siguraduhin din po ninyo na hindi po sira yung mga bearing nito. Ganun lang po. Okay, hihigpitan ko po muna yung tatlo. So ang susunod, abangan nyo. Ayan po, kung mapapansin po ninyo, maliit na lang po. Ayan, kakaunti na lang. Malayo, dikit, layo, dikit. Ayan. Okay, kung saan po siya dumidikit, so medyo mas haba yung dumidikit siya kaysa yung dumidistansya. Ngayon, ito dumidistansya siya. Ngayon, ang gagawin na po natin, dito naman po sa kabila, yung dumidistansya, hilahin na po natin siya pabalik. Ito naman po ang ating gagawin. Higpitan po natin ito. So, tingnan niyo po, panoorin niyo po kung paano ko gagawin. Ito po. Tatlo-tatlo lang. Okay, balik po tayo. Dahan-dahan lang po, huwag nyo pong bibiglayin, huwag nyo po hihigpitan agad. Kasi nga po, mahihirapan po kayo pag hinigpitan po ninyo. Ayan, didikit natin ng ating makita kung hanggang saan siya sumasayad. Ayan, konti lang po. Ayan, dito sa sumayad. Ayan, so titignan nyo po kung saan yung tapat nyan. Ayan, ito po yung tapat na sumayad. So ito hihigpitan po natin, dahan-dahan lang. Dalawa na lang, dalawa kasi maliit na lang. So ayan na po. Sunod, dahan-dahanin niyo po siyang ididikit. Ayun, sumayad po siya. Ayun, sumayad. Yan, kung saan po siya sumasayad, doon niyo po sisilipin. Ayan po. Ito po yung sumayad. So doon po hihilahin po natin. Siguraduhin lang po ninyo na hindi po hila lang lahat kasi nga po baka mas lamang na po yung ano, dapat nasa gitna po talaga yung hub. Ayan, silipin po ninyo, kabilaan po yan. So dapat yung hub nasa gitna. Baka mamaya nakalabas na po yung hub dito, so hindi po magandang pagka-align yun kasi hindi po nasa gitna. Pag kinabit po yung gulong nun, baka dumikit po sa ano, kasi may kadina po yan dito, baka sumayad po yung gulong ninyo sa cover ng kadina doon sa harap. So gitna rin po, yan po yung palatandaan, kaya dahan-dahan po, dapat nasa gitnang-gitna po talaga yung hub. Ayan po, silipin po ninyo ng pantay. Kabilaan pong pagsisilip ninyo yan,
Ayan, okay po. So ayan na po. Kaunting-kaunti na lang po yung ano niya, yung sumasayad. So ngayon, ito naman. Ang titignan naman ninyo ito. Ayan, ito. Iaangat po ninyo ito. Ayan po. Alam nyo po kung para saan yan. Para po yan sa ano, yung tumatalbog-talbog po yung ano, yung rim ninyo. So para hindi po sa tumatalbog-talbog, ito po yung gagawin. So ngayon, tuturo ko po sa inyo kung paano yung proseso rin po nito. Para po mahabol ninyo, para hindi po tumatalbog-talbog. Kaya sinabi ko kanina, huwag nyo munang hihigpitan lahat. Ayan. Okay, tignan nyo po. Ayan po. Ikutin ko po. Ayan, sumasayad po siya. Ayan, pansin po ninyo, naririnig po ninyo. Ayan. So sumasayad, tumatalbog-talbog po yan. Ayan. Kung saan po siya sasayad, ayun naman po yung hihigpitan ninyo. Ayan, sumayad po siya. So ngayon, kung saan po yung sumayad na spoke, ayun po yung hihigpitan ninyo. Ayan, ayan po. So ito, higpitan nyo, sabay po ito, dalawa. Para umangat po itong rim. Dahan-dahan lang din po, huwag po ninyong bibiglain. Para hindi naman po masubrahan na angat kasi. Tapos pag inikot po ninyo yan, dito na naman po sasayad yan sa kabila. So makikita po ninyo, malayo po yan. Ayan, hindi po siya dumidikit. So ayan, sumasayad siya dyan. So ayan lang po, hihigpitan ninyo. Kung saan po siya sumasayad, yun lang po yung spoke na hihigpitan ninyo. So ito dalawa. Isa, dalawa. Sabay po yan na kabilaan. Okay. Ayan na po, nahigpitan ko na po yung dalawa. So ikot na naman po tayo ulit. Ayun, mayroon pa po. Ayan. O, sumasayad. Kung saan po yung sumasayad, doon po kayo maghihigpit. Ayan po. O. Ayan, dito sa sumayad, hanggang dito. O. So ito na naman yung hihigpitan. Dahan-dahan lang po, huwag po bibiglain. Ayan, nahigpitan ko na po. So ikot na naman po ulit. Ayun. O, kunti na lang po. Ayun na lang. So ayun. Ayan po siya. Maririnig po ninyo. Kahit naka-blindfold po kayo, pwede po kayong mag-align. Kasi mararamdaman naman ninyo, sumasayad naman yan eh. Ayan o. O. Ayan, ito na lang. Ito na lang. Ayan, tapos ko na pong ano, higpitan. Ah, wala na po. Ayan. So, mayroon po talagang kakaunting ano yan. Kumbaga, diferensya. Kasi nga po, ang rim, hindi naman po talaga solid na bilog ito. Kasi mayroon po itong pinagdugtungan. So, ito papakita ko po sa inyo. Sa kunting-kunti lang po ito. Ayan, ayan po yung pinagdugtungan. Pinagdugtungan po yan. So, mayroon po ano yan, kunting diferensya sa tagiliran. Ayan, makikita po ninyo. Ayan po, ayan. Nakikita po ninyo, may kaunting diferensya po yan. So, wag na po ninyong habulin yan kasi hindi po talaga ninyo yan makukuha. So, natural lang po na mayroong kaunting diferensya po. Ayan. Okay, ito na po. Align na po tayo ng ano na, final. Yan, natapos na po ninyo na ano yon, i-align na po ninyo siya ng final na po. Ibababa nyo na po ito. Ayan po, luluagan nyo lang po yan. Ayan, bababa. Ayan, baba. Ayan po yan. So ngayon, dito na tayo. Dito na tayo magpupukos saka itong gitna. Dapat nasa gitna po ito. Hindi po dapat nakalabas ang hub. Ayan. So check nyo po. Medyo final na po ito. Panoorin nyo po. Kakaunting ano lang po ito. Kunting, kumbaga, hilot na lang. Kunting hilot na lang to. Dapat pantay po yung pagkahigpit ninyo ha. Huwag nyo pong hahayaan na ano, mahigpit yung isang side, yung kabilang ibang spoke maluwang. So hindi po maganda yun. Madali pong maputol ang spoke ninyo. Ayan. Ayan, sumasayad siya dyan. So ayan na lang. O ito. Yung kabilang side po, ang hihigpitan natin. Ayan. Yan na, nahigpitan ko na po. So check po natin. Ayan. Ikita po ninyo. Talagang ano, medyo mahirap idikit kasi bumabangga eh. Ayan, nakikita na po ninyo. So ayan. Kaunting diferensya na lang po. Hindi rin po ninyo mapi-perfect yan gaya nga ng sinabi ko kanina. Kasi nga po, may diferensya po talaga itong rim na pinagdugtungan. Ayan. Yan po yung pinagdugtungan ulit. Papakita ko po. Mayroon po yan. Kaunti lang po yan. So wag na po ninyong ipilit talagang na almost perfect po ha. Yan lang po yung tatandaan. Tapos yon, sabay na po yung higpit. Ito, siyam po sa kabila. Unahin nyo po. Tandaan nyo po, pag naghigpit po kayo dahil napantay na po ninyo,
Pag hinigpitan po ninyo ito, sunod na rin po ninyo ito. Dahan-dahan lang, ayan, hanggang sa maubos ninyo yung siyam na spoke. Ngayon, pag naubos ninyo na higpitan na tamang na ano, napantay na ninyo kabila naman. Ayan, pantay lang po. Tansahin po ninyo sa kamay ninyo na pantay po yung higpit. Huwag po yung sobrang higpit yung isa tapos yung isa hindi. So, di po maganda. Pantay po. Ito po, ganito po yung paghihigpit niyan. Tansahin lang po ninyo sa kamay ninyo. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ayan na po, siyam. Sa kabila naman po, kabilang side. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ayan, sabay check nyo po dito. Ayan, check nyo po kung may nagkaroon siya ng diferensya. So, magkakaroon po ng diferensya pero kaunting-kaunti lamang po. Ayun, mayroon po siyang kaunting diferensya. Ayan, so hila lang po ng kaunti. Ayan, hilahin nyo lang po. Ayan, pwede rin po pag sobrang higpit na po siya o medyo na ano po, luwangan nyo lang po itong isa. Ayan, para po matulak po siya papunta doon. Ganun lang po. Ayan, okay. Ayan na po, na pantay na po na higpitan lahat. Ayan, okay, papansin po ninyo, gumagalo lang po kasi yung aligner ko eh. Ayan, nakikita na po ninyo. Okay, good na po. Ngayon, ang susunod ninyong gagawin, ito na. Ilalagay na po ninyo ito, dito lang po yan. Ayan. Kasi nirequest po ng may-ari ito, na ipalabas po lahat ng spoke niya kasi nasa farm po ito eh. Ayan po, para mas tumibay po yung align ganyan. So ganun din po yung gagawin ninyong proseso. Ayan, ganun lang po, sabay-sabay po ninyong hihigpitan dito na side, tapos ay asimbol niyo po muna lahat. Ito naman po ay natutunan ko lang din habang ako ay nag ano, nung pinasok ko na po yung pagiging mekaniko. So lahat po, all around po, mayroon po tayong mga kaunting kaalaman, hindi naman po sabing magaling tayo. So ito, sinishare ko lang po para rin po matutunan rin po ninyo. Magamit din po ninyo sa pamumuhay ninyo para masave po ninyo yung inyong mga pamilya. Ganun. Kasi nga po, hindi po tayo nakapag-aral. So ganun. So hindi po ito ginawa para ipagmalaki. So ito po ay sinishare ko lang. Wala naman po, hindi naman po mataas yung ating pinag-aralan. So kahit pa paano, mayroon tayong pagkukunan ng ikabubuhay natin. Marunong din po ako mag-bullshit. Ganun. Sinishare ko lang po. Pantay po yung pag ano ninyo ha. Ayan po, pansinin po ninyo. Medyo nangangalawang. Na-spring po yan ng motor. Ayan. O, hinating ko lang. Hindi po yan binili. Ay, binili. Ayan po, sabay-sabay lang po. Dahan-dahan lang po. Huwag niyo pong bibiglain para hindi po siya ma-disalign. Medyo nahigitan na ninyo. Matagal lang po. Pero ano, kasama na po pag-assemble nito, pag-align, 15 to 20 minutes tapos po ito. Kailangan pa po ninyong pokpokin ng martilyo to, pero dahan-dahan lang po. Para lumap, ano pa siya, lalapat po siya ng ano. Ayan, saka po ulit na naman, dahan-dahanin nyo na namang higpitan. Tansahin po ninyo, huwag po yung ano, mahigpit yung iba hindi. Tansahin lang po, mararamdaman naman po ninyo yan eh. So
Ayan. Ayan na po. So, check nyo na naman uli. Ayan. O, kakaunti lang po. Talaga yung diferensya niya. O. Ayan. Kasi nga po, pantay yung pagkahigpit. O. Hindi po gagalaw yan. So, ngayon, final. Balik naman po kayo dito sa loob. Sa una po ninyong hinigpitan. So, sisilipin po ninyo uli. Ganyan. Dapat gitnang-gitna po yung hub. O, ayan. Hilahin po ito sa kabila, sabay-sabay po yan. Ano po, sunod-sunod po yan. Kabilang side lang po, isa, dalawa. Yan lang po. So ayan na po, tapos na po siya. So ngayon, papakita ko naman po sa susunod kung paano po nagawa itong aligner. Umikot po yan. Yan. So yun nga, dahil nga po ang trabaho ko dati ay junk shop. So natutunan ko po ipunin lahat ng mga bagay na patapon na po. Natatanggal po ito. Ayan, nakaalis po. Ayan. So salamat po sa panonood. Sana po may natutunan po kayo at nagustuhan. Huwag na rin po ninyong kalimutan mag-subscribe po para po sa susunod na mga i-upload kong mga video. Ayan po. Yan po yung bike na yun, napansin niyo po. I-upload po sa susunod. Mga detalye niyan, basura lang po yan. Sa totoo lang. At nabili ko lang rin po yan sa junk shop. Lahat. So, ano niyo po, subscribe po kayo para mapanood niyo po sa YouTube channel ko kung paano po nabuo yan. So, salamat ng marami sa inyo. Ayan, maraming salamat sa inyo at sinagaan yung panoorin. So, kung gusto niyo ma-shoutout, mag-comment lamang po kayo sa ibaba ng hashtag wow pa shoutout po. Okay, maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po, mga i-upload kong video. So, sundan nyo po kung paano yung tamang pag-align nito kahit wala po kayong gamit. So, ituturo ko rin po. At paano yung paggawa ng spoke rings, ituturo ko rin po. Abangan nyo po. So, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. At pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo palagi sa mga susunod ko pang i-upload na mga video. Maraming salamat. Bye-bye!